Ewan, alam mo kasi, nung una pa lang kita makilala, alam kong hindi na ikaw yung isa sa mga tipikal na babae. Ikaw yung pinakatunay at pinakatotoong tao na nakilala ko. Nung dahil sa'yo, mas nakilala ko yung sarili ko. At kahit sa lahat ng mga mali at pagkukulang ko sa'yo, tinanggap mo pa rin ako. Ikaw, love, ba't ako? Hindi kasi lahat ng dahilan sa akin galing eh. Alam mo yun, may apat akong signs na kinuha kay God. Minsan I felt weird. Sabi ko, kapag nagka-boyfriend ako, gusto ko siya yung lalaking kasama ko magsimba. Hindi pa kita boyfriend, sinasamahin mo naman, sir. Second, sabi ko pag galit ako, siya yung lalaking susuyo sa akin. Technically, minsan pinupuntahan mo ako sa office kahit naiinis na ako. Third, naging malapit ka kay Nisa. Fourth, nung nag-propose ka kay Lamangi, hindi sila nag-hesitate na mag-yes. Yun yung apat reasons ko. Love, alam mo mahal ako ng Panginoon. Kasi hindi niya binigay kung anong hinahanap ko, kundi kung sino yung kailangan ko. Kaya kung ano man yung mga pangarap mo sa buhay, sundin mo lang yun, nandiyan ako nakasuporta sa'yo. Simula ngayon, hindi ka na mag-iisa. Nandiyan ako, dadamayan ka, papakinggan ka, higit sa lahat, papahalagahan ka. Sabi nga nila, may dalawang araw na pinakamahalaga sa buhay ng isang tao. Yung una, yung nabuhay ka. Pangalawa, yung dahilan kung bakit. At ikaw yung dahilan ko. Ako, love, after nung kasal natin, promise ko sa'yo, magluluto na ako. Maglalaba ng hindi lang damit ko, pati damit nyo. Lahat ng savings ko sa inyo na, kahit nagpapalibre na lang ako ng kape sa office mate ko. Kasi hindi ko na siya kayang bilhin. Kaya na priority ko ilang promise ko. At hindi na sarili ko. And then lastly, promise ko, si God muna ang mamahalin ko bago kayo. Kasi through Him, lahat magiging possible. I'm going to go to the next one.